Tapos ito, ayan, buti na lang, ayan, medyo, sa tingin ko wala na akong ganito. Ayan, wala na akong ganito. Ayan, buti na lang wala na akong ganito. Dahil kung meron akong ganito, hindi ko to i-display. Ayan, dahil wala na tayong ganito, ayan, kukunin natin. Hello guys, hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, yung tenderang Bicolana. Ayan guys, meron tayong i-share sa inyo. Kasi kahapon, ayan, si Winrich Ian TV, ayan, yung kanyang channel. At saka yan guys, yung aking ahente. Yan yung ahente ko sa Globe, yung traditional load. Ayan guys, kung sino yung mga lapit dito sa amin, kung gusto niyo mag-traditional load, ayan, mag-traditional load na kayo. Kung naka-TPC kayo, ayan, mag-traditional load na kayo. Kasi na-try ko na rin yung TPC, ayan, medyo masakit sa ulo. Kaya ayan guys, pero yung kung okay sa inyo yung TPC, go lang. Pero kung sumasakit na rin yung ulo nyo, ayan, mag-traditional load na kayo. Sa Globe siya, agent siya sa Globe, sa traditional load. Tsaka meron din akong agent sa Smart. Ayan, PM kayo kung gusto nyong mag-traditional load din sa Smart. Ang FB page ko naman is Teresa Bisaya pa rin. Itong i-share ko sa inyo guys ay yan, ito, ayan. Bali, nag-iwan siya kahapon dito ng ito, ayan. Ayan siya, di ba? Nag-iwan siya. Ang pasaway. Tapos nung hapon bumalik siya kasi may pinuntahan lang siya diyan. Ayan, ewan ko, meron siyang in-interview. Tapos ayan, nung siguro nakauwi na siya, tumawag siya, sabi niya i-display ko na lang daw to para maitinda ko. O di ba? Tapos saka ko na lang daw bayaran. Pero syempre babayaran natin siya kaagad. Ayan, kalahati. Ayan guys, tingnan natin kasi saan to, nakita ko na to kahapon, ilalabas ko na sana to kahapon, kaya lang medyo tinatamad lang inyong inday kasi medyo gabi na. Ayan, ano siya, anong tawag dito, ayan siya, diba? Sila lang nag-repack nito mag-asawa, nirepack nila to ng gabi. Ayan, ano tawag dito, banana chips. Ayan, kaya lang sabi ko sobrang dami, ang dami talaga. Okay na sana sa akin mga 5 piraso. Ayan, sabi niya is 40 pesos ang isang haba. Ibig sabihin 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ayan, pag naibenta ko to is meron akong 20 pesos. Ayan, di ba? Kaya lang akala niyo ito lang, ang dami pa. Ayan siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6 yung banana chips. Diba? Ang dami. Ow. Ayan guys. Ito naman, yan, ito, meron akong binibenta nito dito. Meron ako binibenta nito pero hindi ko na siya nire-repack. Ayan, kasi dati nagre-repack ako ng ganito piso. Pero dahil 'di ba matrabaho ngayon, minsan hindi ko na siya nare-repack, tapos nabibili rin naman hanggang hindi na talaga ako nagre-repack. Talagang binebenta ko na lang siya tinataktak ko na lang siya sa garapon. Tapos ito, ayan, buti na lang, ayan, medyo sa tingin ko wala na akong ganito. Ayan, wala na akong ganito. Ayan, buti na lang wala na akong ganito. Dahil kung meron akong ganito, hindi ko to i-display. Ayan, dahil wala na tayong ganito, ayan, kukunin natin. Pero masyado talagang marami. Ang tiyaga nila mag-repack. Ito naman is yan. Buti na lang 4 na haba lang. 4 na haba lang. Ito naman ay 10, 20, 30, 40, 10, 20, 30, 40, 55. At 55 lang. 10, 20, 30, 40, 55. Ayan. Hindi ko lang alam kung magkano
magkano yung benta niya sa akin ng isang haba nito. Ang alam ko yung ano, banana chips, 40 pesos. Ito hindi ko alam. Kasi ayan guys, 'di ba? Mabili pa naman to sa akin. Yung mga bata minsan bumibili talaga dito ng 5 pesos. 'Di ba? Tapos dahil wala akong balot-balot, ayan. Mano-mano yung pagbibilang. Tapos meron pa, aray. Oh my god, nagusok ko. Meron pa ang dami, mani. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ayan, siguro 40 rin bigay niya nito. 1, 2. Maning may balat. Maning may damit. Ayan, 1, 2, 3. 4. Ako mamaya nagbibideo ako, wala na palang video. 5. Ayan, 5 maning may balat. Maning may damit. Ayan, 5. Ang dami talaga. Tapos meron ding maning hubad. Maning hubad. Siguro 5 rin to. Ang dami naman. Ayan. Maning hubad. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, bali ano siya, 5, 10, 15, 20. Ayan. Bali 20 pieces na ano, ganito repack. 5 maning hubad, 5 maning may damit. Tapos 6 na banana chips, 4 na yung ano. Ano bang tawag dito? May tawag dito yung mga bata eh. Ano, nakalimutan ko. Basta may tawag sila dito. Pero ito is ano lang to. Wala siyang isang dose, ano siya. 2, 4, 6, 8, 8, 9, 10, 11. Ayan, 11 pieces lang siya. Bakit kulang ng isa? Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 11 lang talaga. Ayan. Ito, yung ano, yung banana chips, hindi talaga ako nagtitinda nun. Tapos yung mga mani, hindi rin ako nagtitinda. Kasi may dumadaan dito sa amin ng consignment, pero hindi ako kumukuha. Pero ito si Witch Ian TV, ayan, iniwanan ako, no choice, ayan, sa pilitan. Hindi, joke lang. Okay lang naman. Pero ito is, nagtitinda ako ng ganito. Buti na lang, ngayon, wala na akong ganito. Ubus na. Kaya, sige, accepted. Tanggapin ko. Pero ang dami talaga, sobra. Ayan. Siguro ano, ayan. Tanungin ko yung ate ko, ayan, siguro tanungin ko yung ate ko kung gusto niya mag-display doon, 'di ba? Meron akong ate, meron din siyang channel, guys, ayan, Josie Lizardo. Meron din siyang sari-sari store. Medyo nahihiya pa siyang mag-video. Ayan, guys, ang dami, ang bigat pa naman. Ito, meron tayong 20 pesos. Tama, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ay, hindi ko alam. Hindi ko pala alam kung magkano bigay niya sa akin sa mani. Basta ang alam ko lang is banana chips, 40 pesos. Pero dito sa iba, hindi ko alam. Mamaya, dadaan yung dito kasi dito naman yung daan niya. Tatanungin natin, guys. Diba? Binigyan niya tayo ng, parang ano rin pala to, parang i-consignment niya sa atin, diba? Parang consignment yung ginawa niya. Dinaan niya muna sa iwan. Tapos, tung gabi tumawag, i-display ko na lang daw. O diba? Naisahan ako. Hindi, joke lang. Busy kasi siya kahapon. Busy-busyhan. Busy-busyhan ng peg. Ayan, siguro ano. Alin? Kulay. Dalawang natin. Pamili natin dito. Dalawa yun, ha? Business ako. Business ba? Ayan, siguro ang gagawin ko is magdi-display lang ako ng ano, magdi-display lang ako ng paisa-isa. Ayan, maning hubad, maning may damit. Tapos, ano bang tawag nila dito? Nakalimutan ko eh. Basta ito, yung makulay. Tapos, pag bumibili nga ako ng ganito, is sinasabay ko yung beans, 'di ba? Beans, tapos yung meron pa dito ano yung malambot. Malambot lang siya, pero parang ganito rin siya. Kaya lang wala pa ako, hindi pa ako nakabili ng mga candies. Tapos banana chips, ayan. Ayan, diba? Ito lang yung i-display natin, itong apat na klase, 'di ba? Talag to switch rin. Hindi pa
Hindi talaga ako kumukuha na mga consignment. Ayan. Yung style niya is iwan, sabay consignment na. Tinda ko na raw. Ayan guys, so, diba? Kaya yun lang guys, thank you for watching. Kasi andito yung bintana ko, ayan. Ito yung bintana ko. Tapos ayan, kita na siya, diba? Kaya lang ang problema, kapag matanda yung bibili, kailangan yuyuko siya para makita niya. Kailangan yuyuko para makita. Pero pag bata, ayan, kita agad. Diba? Aayusin ko kayo. Diba? Okay na siya.